Kuha lang yung kuhan kay. Iyan na sila nga cute kay di kita pwede itong kuhan pagkawan. Pwede mo di. Sa kan. Diyan ka naman di. Amo una-una nga di kita makuhan ba. Kung wala itis ba. Abot naman ito albido. Kana hinulaman anak. Baliwagan. Layo kayo. Lata sa dito. Priso na dami sa bahay man. Puro mga pagduda ba. Hugaw yung una-una dito. Ano yun na.